Kumusta mga kaibigan? Nasa Velor channel kayo. Ngayon ipapakita ko paano gumawa ng Google Forms sa cellphone. Para dito, buksan ang Google Forms. Mag-login sa Google. Pindutin ang gumawa ng Google Form. Piliin ang blankong form kung kailangan ng bagong survey. Pwede ring gumawa gamit ang GPT chat at iba pa. May mga handa ng form sa ibaba. Piliin at baguhin na lang. Naglo-load na. May kumpletong tutorial dito. Gamitin at gumawa ng marami dito. May plus, paragraph at mga tanong dito. May mga template din dito. Gamitin nyo. Ako si Velor. Paalam sa lahat.